po kami sa airplane. On the way to Hong Kong! Punta na kami sa Hong Kong in 3, 2, 1. Nandito na po kami sa Hong Kong! Uy, mga kagrupo ko dyan. Mga kagrupo ko. Ayan po, pipicture sila. 1, 2. So, kakain na po kami. Ayan, hello po! Kakain na po kami. Kakain na po kami! Mag-translation tayo. Kakain na po kami. Kakain na kami, guys. In 3, 2, 1! Yeah, kakain na po kami. Souvenir shop. Souvenir Hong Kong, souvenir. Punta na kami sa cruise ship. Walang net. Dead end. Ang sad na tiyan ko. Sobrang busog na busog. Ni hao ma. Shashe. Ni hao ma. Gagala-gala po kami kasi we have free time. I feel Kami so buhay fresh. lasing sa sobrang kabusugan. Sa sobrang daming dessert na nakain. Ang sarap po. So, di na po kami kakain. Kasi late na. Kasi pa mga grupo ko. Oh, hindi ko dito. Mga kagrupo ko. Hi! Okay lang. Sino mga group natin? Tayo nga, lahat-lahat din. Oo nga, sama-sama na. Sausage, can beef, camber, and tapos po. Hi. Hi to you.
sa room nila Ron and Kalor. Into the streets. Pero pag sa iba naman nag-enter culture, a woman graduating top the real politicians. Po, Miss Yale, nagna-napkin folding po sila. Ayan. Ayan po, oh. Ready na magtrabaho. Nasa plate. Ito nga yung panatanda. Ayan po, oh. Hard, hard, hard! You guys! Magbabalak po kami lumabas dito sa... So, ayun po, tatakas po kami ngayong araw. Lalaksan namin mga loob. I-explore po namin ang... I-explore po namin ang Hong Kong kasi mamayang 10 PM pa po aandar. Ang bar. Yeah! Hindi na kami sa... Ay, hindi. Lalabas kami ng cruise. Dito na ulit kami sa port. Can you say hi? Hi! That was Cloca 1-1. Coca! Cloca! Cloca! Croca! Yeah, okay. Cloca 1-1. Hi, Croca! Ay, my God. Very hard, man. Or classmates. Croca! 1-1. Condition. Croca! Da-da-da-da-da! Say hi, sir. Sir, say hi. Adventure Ocean. Spine Fitness. Say bye. Bye. Good night. Good night. Oh, you're so cute. I feel you. That is now. Ha? Ito? Pupunta na kami sa deck 3 para sa tables. Ulit-ulit. He always runs for the food. Not for the food, the drinks. Yes. Uy, may piano. Yay! Tapos na po ang aming table setup. Kami maggagala. Na naka-uniform. Saan naabutan ng vacant mo? May, anong oras ng vacant May vacant po kami. Kay Miss Yale tayo ngayon. Hi, Miss Yale! Hi, Miss Yale. Cutting Babalik na kami dyan mamaya. Cutting na po. Wow! Kami sa labas. Gagala-gala. Hangin. Kaya dapat. Yan po, nakanta po sila. Shout out kay Ed. Bakit? Lagi sinasabi doon yung $20. Hi! Hi, Philippines. Jasmine from Philippines. Cotabato City.
Pupunta na kami sa... UN! pupunta kami sa... Sino yun? So as you can imagine, we have almost 4,000 passengers and we have more than 1,200 officers. Hi! Ayan po, naghahanda na po kami. At ang gaganda po ng ating mga klase. Nakita kong isang Ayan. Dapat mag-video tayong... babae. Ready na po kami sa kasal ni Honey! Excited na kami! Di ko malimutan ang kanya Ito po, papakita ko po sa inyo ang ating napakagandang bride-to-be. imahe. Ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Ito po ang ating napakagandang makeup art. Ako'y di mapakali, gustong mawakan na Tara na. kamay. Ngayon hindi map Here we are at Vietnam, boss. Ayan agad, bibili na. Vietnam na! So, ako sila, ikaw. Ganda mo sa paningin. Sana ay sabihan sa ilalim ng puti. Ikaw ang nagpapasaya. Humiga sa ilalim ng puting ilaw. The beer? Sa dilaw na buwan. $5. We are here at, ano to? Hoy-an. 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 Hi. Bibili pa kami souvenir. Mamimili na kaming souvenir, guys. Between us, you will come to show you go on. Say hi to your boyfriend. You always bring your camera. Yeah. How many do you have? One. No, but last time... Can I see? Oh! Saan punta? Sa ano? Sa beach. Kamusta naman ang... We are here at Mall of Vietnam. Not
Okay, 1, 2, 3. Po, yung barko namin! Doon tayo sa may puno ng ano? Tara na mag-picture. Wait, natin makita natin yung barko. Ayan! Oh! Hello guys! Babalik na po kami sa... Ang init sa Vietnam! Ang init po dito guys. Tingnan nyo guys oh. Kasing hot pipigos. Oh. I'm just going to record this. Huwag ka maingay. Yung mga ano dito. It's a memory of... Yeah, you're gonna miss me. Yeah. I will miss you guys. Ito po si Jean Emberga. Nagbabalita. From Next Cruise Generation. Ako ng hanchong. Ilan boss? Ilan? Iuwi mo? Masarap ba ito? Oo boss. Ayun guys oh. Oh, ang isang katulad mo ay di na dapat pa pakawalan. Po, nandito kami sa kwarto nila Pigos. Ang nakuha ni Sai. Ito po, super dami. Napaka-cute ng mga packaging niya. As you can see, super special po. This is the... Let's go, Kalo! Ayun po, hindi po namin alam kung anong gagawin. Boss! Araw-araw ikaw ang gusto kong kasama. Buhay ko'y kumpleto na tuwing nandito ka sa tabi ko o aking giliw. Di ba din ako makapaniwala? Kamustahin niyo po ang mga... Ikaw ma. Riel, naririnig mo ba yan, Riel? Baby, pakis! Oh, ang isang katulad mo ay di na dapat pa pakawalan. Hi, so we are here in Gardens by the Bay by the South. Hi. So, can you take me a picture please? Okay, wait. 1, 2, 3. Shut. 1, 2, 3. Shut. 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 Hello guys, pupunta kami doon sa water lily. Ang ganda dito. Asyat. Bakit